Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Dahil sa marami ang humihiling na maipakita ang mga bulugan ng Philippine Carabao Center, ay minarapat po nating gumawa ng video at maipakita sa inyo kung ano po yung mga bulugan na ginagamit ng Philippine Carabao Center sa buong bansa. Ito po ay kinakadkad ang mga seamen, Luzon, Visayas, Mindanao. At may intention din na ang mga similya ng mga bulugang ito ay aangkatin sa buong Asia na umaakap din sa programa ng mga gatasang kalabaw. So ito pong SAIR Directory 2016 ay nailimbag ng at aming Genetic Improvement Program Coordinator na si Dr. Esther Batad Flores. At nanuuy Executive Director na si Dr. Arnel N. Del Barrio. Nakapaloob po rito sa SAIR Directory ang 56 na bulugan. Dalawa rito ay native na galing sa Cagayan State University. Doon po yung PCC sa Cagayan. At meron din pong 54 na purebred na galing po sa Bulgaria, Brazil at Italy. Nakapaloob po dito yung mga estimated breeding value data and statistics o pedigree o sukat ng performance ng ina at ng kanilang ama. Gaya po ng milk yield per kilogram na ang pinakamataas dito ay si Aris na mayroong 55.55 liters per day o sa loob ng 305 days sa lactation period ay may kakayahang umani ng 4,745 liters o kilo ng gatas ang kanyang ama. At ganun din ang kanyang ina ay may kakayahang mag-produce ng mahigit 3,000 kilo sa 305 days. Kinukuha rin dito yung patch yield kilogram at protein na yield na ang pinakamataas dito ay si Matt. At kinukuha rin din yung lactation period or days in milk na ang pinakamataas ay si Bong na 558 days. At sa native, ang naging basehan dito ay yung average daily gain na mayroong 380 to 550 grams per day or 0.38 to 0.55 kilogram per day. Balit sa purebred ay mayroong 500 grams hanggang 1,500 grams per day. So ito po yung papakita ko yung mga litrato ng mga bulugan na ginagamit po natin sa pagkuha ng similya. Ito pong dalawang native ay ito yung mga superior na bulugan na nanggaling sa Cagayan State University o PCC at CSU. Si Ikong at si Cardo. So dalawa lang po ang native na kinukuha na ng similya. At punta tayo sa purebred. Ito pong si Stan. Si Stan ay ang ama nito ay galing sa Bulgaria. At ang ina nito ay island born na inalagaan po sa National Gene Pool dito sa Muñoz, Nueva Ecija. Sunod po ay si David. Si Baste.
si Nato. Si Nick. Si Maron. Si Matt. Si Fred. Si Jolo. Si Beans. Si John. Si Will. Si James. Si Arvin. Si Nas. Si Rap. Si Raha. Si Jun. Si Mark. Si Dennis. Si Uriel. Si Omar. Si Luke. Si Migs. Si Mike. Gino. Si Ted. Si Jason. Si Chip. Daniel. Si Von. Si Chad. Si Jordan. Cesar. Hari. Kaloy. Bong. Cart. Hector. Roy. Troy. Alam ko, feeling ko si RJ talaga nakabulot sa akin eh. Tapos nabulot ni Karen. Si ano? Santi. Nalaman mo ba lang ako nabulot mo? Matikas. Sinabihan ko sa kanya, sinabihan ko sila ako, Aqua. Lance. Poy.
Aries. Checo. Ace. Bert. Wilson, binablog ko. Si Gaston. At si Coco. Balikan natin si Aris. So si Aris, ito yung may pinakamataas na milk yield ang kanyang ama at ang kanyang ina. Na ang days in milk niya ay 305 days. Yan po yung lactation period. Na ang kanyang ina ay umaani ng 4,745 liters at ang ama ay 3,040 liters. So sa makatwid, kung makukuha niya yung potential ng kanyang ina na may 4,745 nangangahulugan, ang kanyang daily milk production ay 15.55 liters per day, na lubhang napakataas upang ito ay maging modelo o maging primary bull na dapat may palaganap ang kanyang potential na may pamamana sa kanyang mga anak in terms of milk yield at yung kanyang protein ay 10.88. Mababa nga lang. Kapag mataas ang milk production, mataas ang fat content at saka mababa ang fat content at ganun din sa protina. So yun lamang at ito po yung mga ginagamit na kinukuhanan ng mga similya upang ipalaganap sa buong bansa.